Welcome back mga ka-studio. Another mukbang episode na naman. And today hindi ako nakapagluto kaya nag-take out lang ako ng mga pagkain sa 7-Eleven. Ayan po yung mga nabili namin. Ang dami po niya mga ka-studio dahil nag-crave po talaga kami ngayon. So ito din po yung drinks namin. Yan. Bago tayo mag-start mga ka-studio, pray muna si Sans. Give me. Start. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, and protection. Amen. Amen. Yan, kainan na po mga studios. Hindi pa kumakain yan. Tara po. Kainan mo ito. Kubi mi. Excited kaming kumain ito ngayon. 7-Eleven. Where's the... Meron kaming busog meal na giniling. Ito ang kakainin ko. Ito sa akin din. Yes. Ano sa iyo? Chicken? Chicken. Wow, ito naman kay Sax. Yan, oh. Sarap ng chicken ito. Yummy. What? Wow. Yan. Ang hirap i-open, father. May naka scotch tape pala. Ayan. Ito na po yung giniling. Kain po tayo. Sarap din. Masarap. Baked chicken po ito. Ayan po. Ayan. Baked chicken. Kanya ko. Wait, sabi, babe. Kanang white. Ingan. Hoy, hindi kanya ko. Ano sa iyo? Kanira. Kanang white. Ano mo kuha ni mo? Na. Ito po yung chicken, oh. Ayan, ang sarap dito. Magkago na ko imong kuan ha. Kuha ka mo. Tunga lang, father. Ayan. Kain ka ng rice, B. Wow. Thank you, Pang. Thank you, Pang. Ayan. Guys. Ang sarap yung chicken nila. Pang, giniling. Tagukob. Kuha ka rin ng rice dun, ha? Sarap. No? Sarap. Sunod ni. Magkano isang ganito pa? 29. 29? Wow, 29. That's a very big. That's very big. Sulit yung 29 pesos mo sa isang ganitong pack ng pagkain. Mabubusog ka na talaga. Gustuhan ko talaga itong chicken nila. Sarap talaga. Masarap ako at talaga. Rice. Kambuk na. Kainin na. Kaya matulog-kuha. Sige. Tagukob. Tagukob.
Rice, be? Rice. Ako. Okay. Sara, hungit ko naman. Hmm. Wow. Pa, malapit ko na maubos yung giniling. Sarap yung ginili. You wanna try? Nga pa ang may usay ko. Tikman mo, oh. Ubos na. Umaya na. Uping ko tong. Marami ang chicken, guys. Yan po. Sisig. Lagyan ko yung Sisig mo. kutsara mo. Okay lang ako dito, Father. Ubusin ko na ito, ha? Ubos na. Ito 29. Yan po. Ubos na. Marami. Hotdog yung hotdog. Yummy hot dog. Ito pa. Yummy. Ano yan? Umilit. Yummy too. This is very yummy. Tuna omelette. Let's open this one. You want to eat this one? No. No fish. Do you like? Fish? I don't. I like fish, but I don't Rice, like... me. Rice. Eat rice. Marami pala Mama, yung stuffed latagan ko. Rice? Ikaw. Maraming kasi. Sarap ng sisig. Almost. Almost. Yan, ubos. Ito pala yun, B. May egg. May Mine. scrambled egg. Yan What? po. Oh. Scrambled egg. I You like want to eat? scrambled egg. Asang May yellow? tuna siya, konti dito. Asang? Asang? Yellow. Yung tuna. Your egg looks yummy, but mine looks yummier. Yummier? Your chicken? Mm. B, rice, B. Kusino with egg. Itong gusto ni Sak na egg. Yummy. This for you, B. Okay. Egg. Put it. Wow. Sunny side up. Pangatlong rice ko na ito mo. Bukog ako yun, eh. Oh, mau dining sausawan. Rice. Sila niya. Yan yung sabaw. Tika na, eh. Sabaw. Ano, gitan sa rice? Ah. Yan sa kahungit, daghan na kay gunitan niya. Kita mo ba yung pagkain mo? Yan, hotdog. Ano pang chicken? Gustuhan mo ganyan yung chicken, no?
Kasi nyo. Try. Ay. Ano pa ng bibig mo sa... Yum, yum. Dami nito. Maubos yan namin. Tingin mo. Lagay ko. Lagay ko, maubos. Okay lang yung tusina nila, oh. Hindi siya oily. Managhan ako. Dagan na akong egg. Eat, be. Eat. Different sa bags. Right. Let's go. Yan, ubos na naman, oh. What's that? Para ma-dry, kanya ay pay suka. Ito, try ko. Ang name nito? Spam and egg. Yan. Yan. Yum, yum, yum. Wow! There's spam inside. You want? Ketchup pa. I have an idea. Maybe you need egg. Lagyan pa din niya ng egg. Ayan. Pero daghan na egg. Right. Lagyan ko ng ketchup, amang. Wow. It's a very big Wow. sandwich. It's a very big sandwich. Ate tayo mo. This is a very Ate tayo. big sandwich. Ubus na. Yan mo ilagay, oh. Okay. That's a very big sandwich. Try natin tong burger What? nila. Spam and Egg burger. this is my egg. You know, I Harap don't nito. need more breakfast mo. egg. Okay. That's yours. Kami kayo ba ang kane? Ikane po. Kanan. Dumi kayo? Tapos na natin maubos. Yan, meron pang sandwich. Ate, pa rin tayo lang. Ayun po. Ayaw mo na. Enough to sa akin. Can you open this? Thank you. Ano yan? Lalagyan mo ng hotdog? Lagyan akong hotdog ang sandwich. Hotdog. Ganyan. You eat rice. Apple, mang. You go. Na, kumain ka na. Lagyan mo ng hotdog. Yan, gustong lagyan ni Saks. You want me? No? Papa ni? Mas malamig. Naubos na niyo? May nang ako sa akin. Ayan. Yan. Hati tayo Sila dito yung- sa siupaw pa. Sana yung ketchup? Dressing. Ilagay na to ang eggs sa rice.
Sarap mo. Sarap. Gusto mo ilagay natin siya? Wag. Wag. Parang hindi ko nagustuhan yung lasa niya. Ang alin? Nito. Magibutangan akong egg. Mayroong egg, oh. Akong magibutangan akong egg ang akong rice. Tao, imuha na. Ami ako. Ano sa'yo ami sa imuha? Pineapple. Sit down. Sin mo. Ma, Mm. di ka ganun nilasa? Mm-mm. Sa totoo po, hindi po talaga ako kumakain ng dahon na vegetable. Di na dahon nga Gusto vegetable. ko yung luto na. Di na dahon nga vegetable, ma. Broccoli man na. No, this is... What's this pang? Cabbage? Parang cabbage. Cabbage na pa. No. Get chiplan. Mm. Wow. Ang cute. Chiplan, be. Hmm? Get chiplan. What's the cheap one? Suka? No. Sa day na. A dessert. Dessert. Parang Try. cake. Sa day ni. Try mo. Try mo. Matamis yan. Ayaw Tamis mo? Mm. Yan, gusto ko yan pang. Oh, sarap. Yan, ipares mo dyan sa ko. Yan, busin ko na to. It's the tomato. No, it's okay. I never seen a tomato before. Mm. Ketchup? Nilagay mo pa? Ketchup. Ang lagay, papa. Sige. Yun. Ang dami nun, oh. Ubus na natin, ah. Gusto ko itong dressing lang, oh. Nakakwabe. Oo. Nabusog ka? Masarap man ito, be. Bakit ayaw mo? Tamis, be, matamis. Hindi siya mahilig sa leche flan. Gusto niya yung chocolate cake, no? You want chocolate? Hmm? Nako. Ubusin ko na to, mga studio. Ayan, kunti na natira. Ano ka? You want this one? Want this? Tagup ko, no? Ano ako kay paranaan pa ko drink. Mm. Yummy, Oh, bugo mo. chocolate. Shout out kay Momich TV. Shout out kay Ma'am Cecilia Oclay from USA. Mm. Ayan po, shoutout ni Sax. Shoutout naman namin to. Mayroong mga channel na nandito nakasupport sa channel natin, mga studio. Shoutout Bay Channel. Savion Hilario. Sidish Channel from Dubai. Wow. The Philam family. Noipi Eats. My Baby Dolls. Shoutout Chubby Tintin. And Cucumber Amber. Itong next na shoutout namin, mga ka-studio. Wala silang mga channel pero andito sila laging nakasupport. Salamat talaga sa inyong lahat. Shoutout Kian Amon. Brian Omboy from Malaybalay City. Rumar Salvador.
Irish Duhay Lungsod from Bukidnon, Valencia. Julina Awing watching from Riyadh. Madam Vlog watching from Europe. At hello sa family niya sa Davao. Hello po. Janry Porquiado, ito Bisaya din to. Clyde Ivar from Batangas. Mr. Panda. Lay Glorioso. Ivan Quinones. Jaymar Yutok. Nel Patrick Tayag. Jeneline Postanes at sa Kulipat and Cardinio family from Barangay San Antonio, Makati. Evelyn Sanchez at sa kapatid niya na si Leah Fernandez. Drippy Dank at sa kuya niya na si Carl Salunga. Charlene Batukan. Pilar and Edith Tadio from Toronto, Canada. Hi, Mama. Nalin Bukuya. From Ana May Rigosira. Advance happy birthday sa pamangkin niya na si Zach Joshen Diaz. Ngayong April 25 ang birthday niya. Advance happy birthday. Advance happy birthday po. Jose PH Studio at sa buong Bakunawa family from Suso, Tabuilan, Cebu. Skiz Sky. Silingan na to. Ang sabi niya, hello po. Dennis Tolentino at sa lahat ng mga kasamahan niyang seafarer. Ingat po kayo palagi. Jason Cataylo from Tondo. Ma'am Jasmine Biato at sa family niya sina Jason, Marites, Juan, Jasmine at sa puging apo niya na si Jos Dylan Biato from New Zealand. Shout out Luhan family from Guam. At ang last po, shout out Red Bear. Bye for now and see you for our next mukbang. Bye. Bye.